Mga timparek, naghahanap ba kayo ng mga makakain pagkatapos ninyong makainom? Pwes, problem solved dahil nandito na ang pagkaing Ilocano na talagang binabalik-balikan ng mga Ilocano din. Halina't matakam sa Project Lusay sa Battleground Tavern na matatagpuan sa Barangay 58 Casili, Lawag City, taas lang ng Berg and Go. Ito ang pagkaing Ilocano na mabubusog ka at matatanggal pa ang amats mo. Ayon kay Sir Mark Nicolas, manager ng Resto Bar, ay naisipan niyang magtinda ng ganitong klaseng pagkain na may pansit lusay, tuna, longganisa, sibuyas, kamatis at pampalasa dahil noon pa man ay ito na ang hinahanap-hanap ng mga lasyeng. At ito na nga, trinin na natin ang sinasabi nilang pansit lusay. Una ay inilagay ko ang pansit lusay sa bowl na maliit at inilagay ko na ang lahat ng mga sangkap at pampalasa at hinalo ko na ito gamit ang aking kamay dahil sabi nila mas masarap daw pagkakamayin mo ang pagkain. Ayan na nga at kinamay ko na nga mga kaportal, unang kagat, heaven! Ang sarap talaga ng lusay dahil nandun ang authenticity nito at sumasabog sa loob ang laman nito. Kaportal, sulit ang 435 pesos nyo na magbabarkada. Kapag 5 kayo ay mabubuo na ninyo ang 435 pesos at sadyang napakasarap at mabubusog ka talaga. Ops, sa mga lasyeng dyan, atin ng tikman at namnamin ang pansit lusay sa Barangay 58 Casili, Lawag City, Ilocos Norte. At kung natakam ka at nasarapan sa iyong napanood, please like and share. At sa mga gusto pong magpa-advertise, please approach News Portal Ilocos.